Oh, dito kami ngayon. Hi, YouTubers! We are here in the birthday of Alan. Kain na kayo. Ako muna. Akala ko ba mag-blow ka ng candle? Kasi si Alan. Hindi mo mag-blow. Oh, blow the candle! Ako yung isa. Akin yung isa. Ako yung isa. Vieni pa. Happy New Year! Baliktad! Ano bang tama? Tama, dito. No. Tama. Ano? May kwan ba siya? May tama. Oh! Sabi ko na nga ba eh. Dosis nga pala yun. Malasong pa tayo niyang style mo. Tatama sa pagkain niyo. Bawal masunog pa. Happy birthday to you! Happy New Year. Happy New Year ba? Hoy, sinabi mag-blow ng candle ha. Hoy, upload to sa YouTube ha. Saka na may legit nalagay mong ganyan sa mukha mo. Sino mas Kaya magpagkamukha. Sinong mas pogi daw? Sa manang ugali. Oh, sino yan? Kain na tayo. Hi, YouTubers! Oh, may blow pa ba yan? Blow na kayo. Hindi na naiiyana. Make a wish. Wala na. Make! Okay. Ayun ko na.